New Year! Unang resolution ko po ngayong taon maging consistent na sa pag-upload. Wait, talaga ba? Baka naman mag isang waling happy. Kumusta? Pinabati ko kayo sa panibagong araw, panibagong Sabado, at madikong taon na bago kasama ang inyong patubay at gabay. Madam! Inut. Madam! Wednesday. Personal. Taon-taon, dinadagsa ng mga tao ang mga psychico at manguhula upang masubukang malaman ang kanilang kinabukasan tungkol sa iba't ibang aspeto ng ating buhay. Edukasyon, pag-ibig, hanap buhay, tao, bagay. Inuhin niyo? Kaya naman ngayong araw narito ako upang tulungan kayo sa inyong tadhana. Tama ba iyon, P? Nangyari sa'yo? Wala tayong budget para sa prosthetic na kamay, kaya ako na lang muna. Ang kanyang kapatid, Sino ka? si Tingting. Ting-ting-ting-tan-tan-tan. Disclaimer, nire-respeto natin ang iba't ibang uri ng paniniwala. Ang video nito ay pawang katuwaan lamang, kaya kapag na-offend ka, kasalanan mo na. Kaya naman huwag na natin patagalin pa. Oras na para sa Kapalaran. Ang mukha. Wow, tanas yarn? Hindi. Tangos. Crystal Lamancy is a method for seeing visions achieve true trance induction by means of gazing at a crystal. I see a vision! Ayan. Sa mga New Year's resolution, wala akong makita. Eh, paano nakapik ka? O nga, no? Pero malabo pa rin. Malabo. Paano naman kasi naka 144p? Sociography is a divination or fortune-telling method that interprets patterns in tea leaves, coffee grounds, or wine sediment. Tulad na sinabi ng isang wise philosopher, may i-spill natin ang P. P-E-A. Magiging healthy tayo ngayong 2023! Paano mo nasabi? Pero ba't kasi to? Kapalaran signifies a method of divination using smoke. Ang taray naging goblin. Sigong you. Ang bagay na work sa'yo ay work on your attitude. Ikaw naman, oh. Ang sabi ng uso at ang script na nasa harapan ko. Ano man ang piliin mong larangan ngayong taon, magiging successful ka. Kung ito ay nakaangkla sa respeto at patuloy mong i-check ang iyong pepeleheyo. Catherine, ano ba? Chiromancy, the supposed prediction of a person's future for interpreting the lines of the palms of their hand. Teka, sino ka? Hindi ba ito yung live action ng Dora? Si Boots! Tingting, nasan ka? Lend me a hand. Ayan. Grabe siya, oh. Masagwa ang ating kapalaran sa kapaligiran! Hindi, libag lang pala yan. Pero totoo, patuloy na tataas ang epekto ng climate change at ang pollution kung hindi tayo maniniwala dito at hindi natin hihinga ng accountabilidad ang mga industriya na nagdudulot nito. Talaga ba? Ayun yung sinabi ng kamay ko? Oh, ayan yung lines, oh. Astromancy, the study of Astro Boy. Huh? Astromancy, divination by the stars. Astrology in its modern prophetic aspect. Nakikita niyo ba ang tala? Well, ako, naririnig ko naman. Tila ko'y nakalutang nasa langit. Sinisimulan niya tayong mga estudyante na umiki na ngunit binabalot ng kadiliman dahil hindi maayos ang sistema ng ating edukasyon. Ngunit kung ipaglalaban natin ang ating academic freedom, liliwanag ang ating kinabukasan. Paano mo naman nasabi? My God, astromancy, ano ba kinabukasan ng gabi? Araw, ano ba araw? Star. Minsan may sense din kung bakit VO ang tawag sa'yo. Eh, bakit nga ba? Eh, parang VO ka rin kasi. Hindi, binagayan ko lang kasi hininga mo. Vad Odon. Gabi na! Spirit board reading. Hindi ko na itutuloy ang haba, mawawala na ako memory. Bilang expert na media. Export Scrabble nga yan. Wala kayong nakita. Wala kayong narinig. Tuloy niyo lang yun. Ano medium? Bakit Excel nga ro damit mo? Oo nga. Ay. Ang hirap naman pala maging si Wendy Adams. Nakaka-Steve na eh. Wednesday Adams o Wednesday Adams Apple? Makarila ka ba? Sino ka ba? Espiritu ni GMA. I am sobrino. Espiritu ng GMA. Ano ang magiging lagi ng ating gobyerno? Hello, guys. Uy! Ang taray. Crying, also known by various names such as... Marami ang interesado sa usaping pag-ibig. Kaya sabi ng salamin ngayong 2023, maswerte tayo sa pag-ibig. Sa ating sarili. Scrying. Mag-focus muna tayo sa pagmamahal sa ating sarili. Love yourself para kung may extra, maibigay na natin sa iba. Love yourself. Cartomancy is a fortune-telling or divination using a deck of cards. Panahon na para sa tarot reading. Excuse me, wala tayong budget para sa tarot cards. Charot reading. You've been read. Para sa iyong kapalaran ngayong 2023. Ang OA. Green, red, yellow, and blue. Bakla ko! Ganda lang. Color ng Google. I-Google mo na lang daw, te.
Kalamansi, a flavor of pansin ka to nakakainin ko. Kasi nagugutom na ako. So that's it mga pansit. Salamat sa panonood na Scene of the Crimes Operative. So clean, so good! Hindi ko na sasabihin pa na i-like, subscribe, hit the notification bell, and follow ako sa social media. Dahil alam ko naman na... Muli, ako ang inyong gabay at patnubay. Miyerkules sa, este, MADDAMS WEH nagpapaalala ng skeptic man or devotee, there's nothing wrong in believing, basta dapat ito ay rooted in faith at hindi ini-impose dahil ina-earn yan, Marie Chris! Kuya? Tama ka, look behind you. Alam niyo na, iba niyo pang gagawin. Magpapakuna, magparehistro sa pagkaboto, mag-aaral ng mabuti, live your truth, and as always, ingat! Nasaan ako? Heaven, nasa heaven ka na. Hindi na? Hindi, proud sa ako. Wow, slave. Happy New Year! Una resolution ko po ngayong taon ay maging sinungaling.